Yun naman ang mahalaga eh. Ang maayos ang lagay mo. Oh, dahil yun ang mahalaga. Tama. Kaya huwag ka nang mabagot. Mainis. Dahil magiging maayos ka rin. Hindi lang kasi talaga ako sanay. Aninibago ako. Dati-dati nagagawa ko mga gusto ko. Pero ngayon, hindi ko magawa. Ay, nagpahinga ka na. Salamat sa pag-aalala mo sa akin, Prinsipe William. Walang anuman. Hindi pa rin ako kampante. Kailangang malaman ko kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa'yo, Bella. Bakit nandito ka sa labas? Mahamog dito. Bumalik ka na lang doon sa loob. Ayoko. Mas gusto ko dito. Gusto ko makalanghap ng sariwang hangin. Baka kung mapano ka. Hindi. Wala nga nangyari sa akin eh. Kahit na nabugbog ako. Eto pa kaya, nahamog lang. Ano ba talaga nangyari sa'yo? Bakit ayaw mong sabihin sa akin? Mas maganda nang hindi nyo alam. Mas maganda kung ako na lang nakakaalam. Mas makabubuti yun, Lucas. Hindi ka na ba talaga mapipilit? Marami ka nang nagawa sa akin, Safrina. Pero ako, ni isa, wala pa akong nagagawa sa'yo. Wala pa akong napapatunayan na kaya ko rin gawin. Ilang beses mo na ba akong niligtas? Wala ka namang kailangan na patunayan, Lucas. Yung manatili ka lang sa tabi ko, ayos na sa akin yon. Yung unawain mo lang ako, masaya na ako doon. Ikaw ang naging sandalan ko. Para na tayong tunay na magkapatid. Safrina. Inumin mo na itong mga gamot. Makakatulong yan upang kumaan ang pakiramdam mo. Makakatulong ba talaga to? O baka naman unti-unti mo na akong nilalason, Serena. Kung bala kitang lasunin, edi sana pati ka na ngayon. Oh, ha? Madali para sa akin gawin yan, Bella. Isang pitik lang ng daliri ko, maaari ka nang mamatay. Walang hiya ka? Hindi mo ba kilala kung sinong karap mo? Pareho lang tayo ng antas ng pinanggalingan. Pareho lang tayo ng galing sa ikalawang angkan ng mga maharlika. Kaya wala kang karapatan na magmalaki. Malakas lang ang loob mo ngayon, ha? Bakit? Dahil kakailanganin ka sa laro? Pwes, Serena, itong tatandaan mo. Dalawa lang ang maaaring manalo sa laban. At sisiguraduhin kung ako ang unang-unang mananalo. Ako ang unang-unang makakalabas ng arena. Huwag kang pakakasiguro. Hawak ko ang uling alas mo. Kapag nasa loob na tayo ng arena, tandaan mo, Bella, oras na hindi kita tinulungan, tsak na ang kamatayan mo. Para na nga tayong magkapatid. Pero sa tingin ko, hindi mo pa rin ako magawang pagkatiwalaan. Hindi mo pa rin sa akin masabi ang mga problema mo. Lucas. Pilit kitang inuunawa. Iniisip ko na lang minsan na, sige, marahil mas makakabuti kung hindi ko alam. Kung wag na lang naming alamin. Pero Safrina, ang hirap. Yung makikita kitang ganyan, nahihirapan ka. Parang mas nahihirapan kami ni Lolo. Basta lagi niyang tatandaan na ayos lang ako, na kaya ko to. Na iniisip ko lang ang kapakanan niyo ni Lolo. Yun lang ang isipin mo, Lucas. Ayokong madamay kayo sa gulo ko. Gulo ko ito. Labas kayo rito. Pero pamilya mo kami. Alam ko. Alam ko. Kaya nga ayoko kayong madamay. Dahil mahal ko kayo. Dahil pamilya ko kayo. Safrina. Inumin mo na ang mga yan. Baka ikamatay mo kapag hindi mo ininom ang gamot niya. Talaga pang bubusitin mo ako, ha? Pwede ba umalis ka na? Bago pa kita...
Ano nangyayari dito? William! Nag-aaway ba kayo, Bella, Serena? Hindi kami nag-aaway. Bakit naman kami mag-aaway? Walang dahilan upang mag-aaway kami. Hindi ba, Serena? Wala naman tayong dapat na pag-awayan, di ba? Huwag kang mag-alala, Principe William. Narinig ko kasi ang pagtaas ng boses ni Bella, kaya akala ko ay nag-aaway kayo. Hindi ho, mahal na prinsipe. Sige ho, may iwan ko na kayo. May kailangan pa akong puntahan. Sige, Serena. Ano ba talaga ang nangyari? Wala nga. Hindi ba kayo magkasundo ni Serena? Bakit ko naman siya hindi makakasundo, mahal na prinsipe? Isang mabuting tao naman si Serena. Kaya, imposible yan sinasabi mo. Dapat lang. Magiging kasama natin siya sa laro. Kaya dapat lang na magkasundo kayo. Magkasundo naman talaga kami. Kumusta ng pakiramdam mo? Maayos na ba kaysa sa dati? Medyo. Hindi na masyadong manid yung mga kamay ko, kaya ko lang igalaw. Hindi katulad kahapon. Mas mabuti kung ganun. Inumin mo na yung gamot mo na bigay sa'yo ni Serena. Mas mapapadali ang paggaling mo kapag ininom mo lahat ng yan. Mamaya na siguro. Hindi maganda ang lagay ng sikmura ko, Principe William. Baka maduwal lang ako. Sige, ikaw ang bahala. Asya nga pala. Pupunta ako ng palasyo. Bakit? Pinatatawag ako ni Ama. Marahil ay may importanteng sasabihin. Ganun ba? Ano naman kaya yon? Baka bukas ng hapon na ako makabalik. Kung ganun, sino magbabantay sa akin dito? Si Serena. Ha? Kumusta? Hindi naman ba mapakla yung lasa? Okay lang ba? Oo, ayos lang. Salamat, Lucas. Oh, kainin mo lahat ng inihanda ko para lumakas ka kagad. Sige na, kumain ka. Maraming salamat. Kung wala kayo ni Lolo, marahil hindi ko na alam ang gagawin ko, Lucas. Kayong naging lakas ko ni Lolo, wala nang iba pa. Palagi lang kaming narito para sa'yo, Safrina. Hindi ka namin pababayaan ni Lolo. Salamat, Lucas. Maraming salamat. Kaya mas mabuti na ako na lang ang mapahamak. Huwag lang kayong madadamay ni Lolo. Huwag lang kayo ni Lolo, Lucas. Sige na, inumin mo ng lahat ng to. Hanggat hindi ko nakikitang iniinom mo lahat yan. Ikaw talaga. Oo na, iinumin ko mga ito. Sige na, para matahimik ka lang. Mabuti naman kung ganun. Alis ka na? Oo. Kailangan ko lang umalis. Sige, maiwan na kita. Bahala na kayo ni Serena dito. Huwag kang mag-alala. Kaya kong sarili ko. Ikaw ang mag-ingat, Principe William. Siya nga pala. Kung ano man ang mapag-usapan nyo ng Hari at Reyna, lalo na kung tungkol sa gaganapin na laro, huwag kang mag-aatubiling sabihin sa akin. Oo naman. Hindi ko naman gawain ang magsinungaling. Principe William. Bakit biglaan ang pagpapatawag ninyo sa akin, Ama? Ina, ano bang meron? Nabalitaan namin ang nangyari kay Bella. Nais lang namin na kumustahin ang lagay niya. Ano ba kasi talaga ang tunay na nangyari? Paano na lang kung tuluyan kayong napahamak? Ang titigas din kasi talaga ng mga ulo nyo! Si Bella lang ang muntik nang mamatay. Maayos na siya.
Mabuti. Hindi naman pala siya kasing hina ng inaakala ko. Akala ko pa naman, mabilis siyang mamamatay. Hindi. Ano ba naman yung pinagsasasabi mo? Akala ko ba nag-aalala ka sa kanya? Bakit? Sinabi ko bang nag-aalala ako sa kanya? Wala akong sinabing ganun, William. Mukhang nagkakamali ka ng iyong pag-unawa. Taba na yan. Walang patutunguhan ang usapang ito. Magbabangayan lamang kayong mag-ina. William, kaya kita pinatawag dahil nais kong ipaabot sa iyo. Malapit nang mag-umpisa ang paligsahan. Kailangan na maghanda kayong tatlo ni Bella at Serena. Matagal na kaming handa, Ama. Hindi mo na kailangan na ipaalala pa. Oh, ha. Sigurado ka ba na maayos ka na? Oo naman, maayos na ako. Huwag mo na akong alalahanin pa. Hindi kita papayagan na umalis. Kung inaakala mo na papayagan kita. Hindi naman ako aalis. Dito na ako sa bahay. Mabuti naman. Akala ko nagbabalak ka na naman na umalis. Matapos sa mga nangyari sa'yo, huwag mo nang tangkain pa. Hindi ka rin naman namin papayagan. Oo na. Hindi na ako aalis. Dito lang ako. Magpapahinga. Kagaya ng nais niyo ni Lolo. Mabuti naman kung ganun. Ikaw, aalis ka? Kailangan eh. Magbebenta pa ako sa bayan. Kailangan kong umalis. Sige, mag-iingat ka. Sila ang mag-iingat sa akin. Magyayabang ka pa. Sige na, umalis ka na. Baka kong tanghaliin ka pa. Sige, wala na ako. Ingat. Salamat. Nauunawaan ko ang pag-aalala niyo sa akin, Lucas. Kaya sige, kahit sa kauna-una ang pagkakataon, susundin ko kayo. Mamamalagi muna ako dito sa bahay. Hindi muna ako aalis. Dito na muna ako. Mula pagkabata, nakatatak na sa utak namin ito, Ama. Hindi na kailangan pa na paalalahanin kami. William, ayusin mo ang pagsagot-sagot sa iyong ama. Hayaan mo siya alone. Mas gusto ko nga ang taglay niya ngangas ngayon. Palaban, hindi katulad noon. Sunod-sunuran. Hindi na ako kagaya ng dati, Ama. Magaling kung ganun, William. Magaling. Hayaan mong sagot-sagutin ka ng anak mo ng ganon? Baka mawalan siya ng galang sa'yo. Mas maganda nga nakikita ko ngayon sa anak natin, Reyna Alon. Hindi na siya parang manikang disusi. Kumukusa ng bumuka ang kanyang bibig upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Hindi katulad nun, nayuyuko at tatango na labag sa bawat iutos ko. Ngayon, marunong na siya. Alam niya na ang kanyang mga nais na gawin. Natatakot ako sa pagbabago ng ating anak, mahal kong hari. Baka kung matuto siyang magrebelde sa atin. At sa tingin mo ba, hayaan ko na mangyari yun? Hindi, Reynaldo na. Hindi ako papayag. Haring Rizalde. Oh, Sofrida. Narito ka pala sa likod bahay. Mangunguha po sana ako ng mga sariwang gulay. Nais kong iluto para mamaya. Ay, maganda ang naisip mo. Ah, teka, si Lucas, nakaalis na ba? Opo, nagmamadali nga po eh. Baka daw tanghaliin siya. Ganun ba? Eh, ikaw? Ho? Wala ka bang balak na umalis? Wala po, Lolo. Dito lang po ako. Mabuti naman. Masyado pang sariwa mga galos at sugat mo para muling dagdagan. Lolo. Kailan kita sa Prina.
Kapag meron kang nais na gawin, hindi ka nagpapapigil. Pasensya na po. Papasok na muna ako sa loob. Kung mangunguha ka ng sariwang gulay, sige na. Umpisan mo na ang pangunguha. Sige po, Lolo. Mangunguha na po ako ng sariwang gulay. Sige, Safrida. Bilisan mo lang. Opo. Halata pa rin yung tampo sa akin ni Lolo. Ramdam ko pa rin sa lamig ng pakihitungo niya sa akin. Ramdam ko pa rin ang panlalamig niya sa akin. Patawarin niya sana ako, Lolo. Yun lamang ba ang dahilan kung bakit niyo ako pinapunta rito, ina? Wala na po bang ibang dahilan? Wala na. Wala na. Nais lang magbigay ng paunang babala sa iyo ng iyong ama. Kahit hindi niya nasabihin, alam ko rin naman ang tungkol dito. At saka matagal na namin itong pinaghandaan ni Bella. Talaga bang pinaghandaan niyo? Tingnan mo nga ang nangyari kay Bella. Hayun, napahamak. Yan ba ang sinasabi niyong handa na kayong sumabak sa laban, mahal na prinsipe? Mukhang hindi pa naman yata kayo handa. Hindi kita minamaliit, William. Pero si Bella, mukhang hindi pa siya lubusang handa. Ina, aksidente ang nangyari kay Bella. Huwag niyo naman po sanang husgahan kaagad. Hindi ko siya hinuhusgahan, Prinsipe William. Sinasabi ko lang kung ano ang totoo. Ina. Alam ko ang iniisip mo, Safrida. Iniisip mo na baka may sama ako ng loob sa'yo. Lolo. Hindi ko kaya magtanim ng sama ng loob sa'yo, apo. Alam mo yan. Kahit sino sa inyo ni Lucas ay hindi ko kayang tikisin man lang. Alam ko naman po naman ang ginawa ko. Kaya naiintindihan ko po. Kung magagalit man po talaga kayo sa'kin. Hindi ako galit. Inaalala ko lang ang kapakanan yung dalawa ni Lucas. At ang makita ka sa ganyang kalagayan ay napakasakit sa akin, Safrida. Ikaw na inalagaan ko at inaruga. Sasaktan lang ng kung sinong nilalang. Hindi ko yata kayang tanggapin. Ako ang mas nasasaktan na po. Ngayon lang to, Lolo. Ipinapangako ko po. Ngayon lang ito. Ay, apo. Hindi mo alam kung gaano kami nag-alala sa'yo ni Lucas. Ipinapangako ko po, Lolo. Ngayon lang to. Hinding-hindi na ako magiging mahina ulit. Hinding-hindi na po. Safrina!